Your
Good morning sa inyong lahat! Isang umaga na namang punong-puno ng pag-asa ang ating matutunghayan. Ngayong araw na ito, ako po si Ana. Happy Wednesday po sa inyong lahat. Ako si Madja. Na-miss po namin kayo! Ako si Kelly and welcome to Miracles Still Happen! Grabe. Hallelujah, girls. You know, it's so nice to be with the two of you again every Wednesday. Nakakatuwa kasi for the past couple of weeks, yung Yes. pinag-uusapan natin, yung mga matitinding miracles na binil Sobra. ni God. And it took our guests some time before talagang nag-manifest yung miracles ni God. Nakakatuwa lang kasi I'm sure marami ring kwento na may instant miracles din. Yes! Na hindi Oo kailangan naman. ganun kalalaki kasi iniisip natin, pag miracle ba kailangan matagal Yeah. hintayin, no? So, nakakatuwa kasi may mga ganun ding lambing si God sa Sobra. atin to remind us na you don't have to wake up hopeless every That's day. true, that's true. Minsan kasi we wait for yung kailangan pasabog. Mm. Pero if we just choose to pause and open our hearts and our eyes, we'll see every day God does something precious. I agree. God does something new. There's miracles every day. We just need to see what He's doing and focus on Him. So that's what we're going to do today. Kaya sobra po kaming excited. We're going to shout that every day can carry God's miracle. Amen. Diba, nakaka-encourage yung mga past episodes kasi Sobra. tsaka nakaka-bless kasi diba, yung everyday makikita mo sa buhay mo, kahit yung maliliit lang, Yes. diba, na miracles, meron yan eh. Oo. Minsan kasi yung mga ibang tao, hindi nila naiisip na miracle Si yun. God Yeah. yun. Hindi nila alam na si God yung gumagalaw sa buhay natin. Maalala niyo ba, girls, no, last year, Aha. nung nasa Houston ka pa, Kels, Oo, diba? malayo Yung pa ako. isang C3 natin, na after nag-pray tayo, tapos Okay, may nag- nakita akong vision na share ko sa inyo. Di ba Yes. kasi yung si God nagbibigay ng mga visions na sa kanyang mga servants bago niya ayusin yung Bago dapat gagawin namin niya. plan yung niya. galaw niya sa buhay natin. Mm-mm. Tapos, di ba yung vision na yun, maalala nyo, sabi ko after natin mag-pray, di ba kasi lagi tayo nag-share. Yeah. Sabi ko, nakita ko na lumabas tayo sa stage. Ay, Sabi ko, oo! kasi di Yeah. ba yun yung time na pinagpe-pray natin yung clear direction for you guys. Kasi Oo, gusto mo na gusto mo umuwi. na umuwi. Tapos, yung nung na-receive ko yun while praying, yung isa-isa tayong lumabas dun sa stage. Tapos Yeah. may spotlight na nakaano sa atin. Tapos, Wow. di ba, tuwang-tuwa ako. Tapos, sabi nyo? Akala ko Diba? baka may gusto lang ikwento si God. Yeah. Hindi natin alam literal. Kaya Oo nandito nga. na nga tayo ngayon, di ba? 2 days lang, di ba? Yes. Na dumating si Kelly Jet dito lag, sa Baguio. jet lag pero- pa ako no. Oo. Ano ulit yun eh, magba-Bible study tayo. Yes. Ah, Oo. Bible study ulit natin. Yes. Na yung pinapakita ni God, lagi niya tayong nire-remind. Yes. Di ba? Yung nakita ko yung word na yun, na vision na yun, yung talk show na word. Tapos Nung may nandito na lights. ako. Yeah. Oo. Nung Bible study na yun. Tapos di ba, naka-bold siya as in parang gold na may lights na ganyan sa sides. Talk show na halagay. Tapos sobrang na-stress. Actually, na-stress ako. Di ba kasi, Na-overwhelmed ka. alam niyo naman ako, di ba, ako yung pinaka-shy sa atin. Hindi kaya. Lagi lang ako nasa sidelines. Happy na ako na nag-help, na nasa background ko. Ano pwede ko maitulong Pero sa lahat inyo. si ate siya. Hindi Tapos, mo natanong, gagawin niya lahat. Diba? Biglang ganun yung nangyari. In the middle of our Bible study, Yeah. pumatok si Pijo. Mm-mm. Yes, si Pastor. Tapos, ano sabi niya? Naglalaro siya ng darts. Darts. Yeah. Oo. Doon sa gilid. Kasi matagal na nilalagay ni God sa heart niya. Nung time na yun na kailangang may airtime. Yeah. Pero hindi pa linilinaw ni God kung ano yung i-ere natin. Yeah. Ano yung i-release sa Yeah. tao.
Tapos nung araw na yun, ano yung Diba? sinabi niya, Ate Yun Ja? yung lumabas nung afternoon na tinuloy natin. Yeah. Yun na yung lumabas yung word na talk show. Oo. Yes. Oo. Tapos nung after natin paglabas, wow, Kinausap na niya tayo. Yeah. Naka-meeting na The tayo media sa team. ano, media team. Yeah. I remember yung Ang title bilis, ng ang show, bilis, yung nag-brainstorm tayo kasi nga when Pastor Joe was saying na pag-isipan nyo kung ano yung show, di ba? Yes. Kasi ano yung sabi mo, Kelly, miracles na lang so people will believe that miracles still Yes, happen. miracles still happen. Yeah. Lumabas sa conversation. Yeah. Kasi maalala ko years ago, si Pastor, talagang gusto niyang i-highlight ang miracles dito sa Pilipinas. Yes. Dito sa Asia. Yeah. Na kasi kadalasan, hindi natin small, ano, we were so happy God's moving so much in the Western world. Yeah. Pero we want to show the rest of the world that God is moving just as strong Yes. here in Asia, in the Philippines. In the Philippines, lalo na. Yes. Kaya ngayon yung miracle para sa akin na yung birth ng MSH, di ba? Yes. Kasi yung vision na binigay ni God na napunta tayo dito. Di ba? Yes. Parang si Esther, naalala nyo? Yes. Di ba she was kept hidden? Pero nilabas siya ni God, tapos ginamit siya. Kasi may purpose nga si God para sa buhay niya. Kahit I perish, natatakot I perish, siya. di ba? I Ulitin Diba? mo yun! I Ulitin mo perish, yun! I perish. Naalala ni Bago yung pilot episode. Yes. Parang kabadong-kabado ako. Oo, Lord, biglang tinatanong ko, kabay mo bakit nun. ako? Lord, bakit ako? Ang gagaling nga nila eh. Wala akong background. Totoo yan. Lahat tayo Sobrang nervous. Ninenervyos talaga ako nun. Pero diba, binigay din niya yung vision ng scroll dun sa... Kwento Nung mo kwento ako mo, nun. si Ako Ate wala Ja. ko nun eh. Di ba yung isang Sunday na si Mumi yung nag-preach? Tapos sabi niya, nagpa-play siya, nagpo-pour down ng scrolls. Grabe, tapos nakaganyan yung kamay ko. Wow, parang bakit Lord Giant yung scroll na hawak ko? Pero hindi siya mabigat. Wow. So parang ang daming instructions para sa akin. Nag-realize ko na, go! Diba? Kasi pinili nga tayo na official servants, messengers, gaya ng sabi ni Kels. Itsura lang siyang Kaya- malaki. Yeah. Alalala ko, kinento mo sa akin after eh. Nung yung linagay ni God sa heart mo na mukha lang siyang malaki, anak. Yeah. Para kang ine-encourage ni God na mukha lang siyang malaki, mukha siyang nakakatakot. Pero, hindi naman mabigat. Oo. Ibig sabihin, Kasi kahit nag-guide lang scary, natin. kaya mo, anak. Di ba? Wow. Kaya ang proud namin sa'yo, Ate Cha. Yeah. Kaya nagte-thank you ako. Thank Lord. Yeah, so yung small things na ganyan, ang dami natin miracles, di ba? Yeah. Ngayon may makikita tayo Yeah. na isang kasamahan rin, friend ng isang kasamahan rin natin ka church niya. Si Ate Lani, 45 years old siya, may 4 siyang anak. Yung asawa niya driver pero wala kasi sa Baguio, so mostly siya yung kasama nila. Ang work niya, siya, massage therapist. Ay, And she is a nakakapagod. praying mom. Wow. Ngayon, panoorin natin yung story niya. Let's watch. Hello, good morning. Nice kong ibahagi sa inyo ang karanasan ko sa buhay about the miracle of the Lord na favorite ko sa aking buhay. At recently lang ito nangyari. Although, everyday naman is a miracle for me. Pero, ito lang talaga ang pinaka hindi ko nakakalimutan sa aking buhay. Una, yung aking anak na nahulog 10 feet or more. Parang 12 to 14 feet. And, kasi siya ay nagbike ng walang preno doon sa amin sa Crystal Cave. After class nila yon. So, buti na lang that time I was at home. Kasi usually wala ako sa bahay sa time na yon, mga gabi na ako umuwi. Pero that time, nandun ako, kaya nung pumunta yung kaibigan niya para tawagin akong ipunta ko sa hospital, si Charm. Charm ang pangalan ng anak ko. So pumunta naman ako at nakita ko nga na nahulog ang aking anak doon. Pero nagpapasalamat ako sa nanay ng classmate niya na siyang nag-first aid sa kanya bago namin siya itakbo ng hospital. So, sabi ko, salamat for taking care of my son. And then, pumunta na kami sa hospital. Pero on the way to hospital,
nag-ask ako for help sa kasama namin sa church, lalo na si Pastora Malu namin. So, I asked her to please pray for my son kasi nahulog siya ng more than 10 feet, sabi ko. So, praise God, nag-pray nga sila. And so, sa hospital, praise God kasi nag-ano sila ng x-ray, nag-CT scan siya, and all is clear. Ang ano lang sa kanya na natahi lang yung 1 inch na pumutok sa kanyang noo. So that's it. After mga just an hour siguro yun, or 1.5 hours, lumabas na siya ng hospital. So napakabuti ng Diyos. Second, yung pamangkin ko naman, nahulog ulit sa, ano ba naman, puro hulog, sabi ko. Sa second floor naman yon, mas matindi. So, siya ay isang babae, high school, Leiha ng pangalan, nahulog sa second floor ng kanilang bahay, from top to down. So, grabe talaga ang tension, lalong-lalo na siguro sa mga magulang, pero ako nga natitense nung sabi niya na, ala, second floor, imagine that, parang sa isang nanay, or parang anak ko na rin siya kasi nga pamangkin ko. So, parang ano ba yun? Nakaka-tense talaga, parang manlalambot ang iyong katawan kung makakarinig ka ng ganun sa mahal mo sa buhay. So, in short na naman, after na marinig ko yung sa kapatid ko, ang sabi niya, puntahan ko daw sa hospital. So, on the way to hospital ulit, tumawag na naman ako ng rescue sa mga kasamahan ko sa church, especially sa pastora namin. And we asked for the group to pray. So, yun ulit. Ang nangyari lang sa pamangkin ko is just a crack. And 3 weeks siya sa hospital, and after that, okay na siya ngayon, nag-aaral na ulit, normal na ulit siya ngayon. And lahat ng mga bayarin, lahat ng kinailangan niya is all provided by the Lord God. Yun. Ang lahat, marami pa namang kaya lang, miracle happens every day para sa akin. Pagbangon ko ng umaga is a miracle for me. Amen. Ano po yung naging susi sa tingin nyo ng breakthrough? Wow, ang pinaka-susi is ang pagpe-pray. Every day, so I encourage everyone to pray kasi kapag nag-pray ka kay God, walang imposible sa Kanya. Si God ay gumagawa ng hindi natin ine-expect sa ating buhay. Ang promise niya is whoever comes to me, sabi ni Jesus, will be saved. Ang sabi niya. So, hindi ako nag-aalinlangan sa paniniwala sa ating Diyos. Siya ay buhay at nakikinig. Amen. May paborito po ba kayong scripture? Yeah, ang paborito ko sa Psalms 91, the whole chapter, pero hindi ko naman memoryado, kaya lang alam ko naman yun eh. And sa sa Psalms 91 verse 1, ang sabi niya, He who dwells in the house of the Most High shall rest in the shadow of the Almighty. And I can say of the Lord, He is my refuge. Yes. He is my fortress. Kaya I will never fear, because the Lord is with me, is upon my family, upon my clan. I am being protected by Him every days of my life. And He will also command His angels concerning me to guard me all the days of my life. And I will never fear, because God is upon me. Amen. His hands covers me. His wings is my refuge. Amen. Meron po ba kayong gustong sabihin sa nanonood na encouragement ngayong araw? Yeah. So, ini-encourage ko lahat ng mga nanonood or nakikinig sa
araw na ito to just pray, just ask for help. Kung wala na kayong pupuntahan, wala na kayong matatakbuhan, andyan si Jesus, andyan si Lord na makikinig sa inyo, sa inyong mga prayers, sa inyo, pag tinawagan niyo siya, makikinig siya. Ang sabi nga sa Jeremiah 33:3, call upon me and I will answer you. So that's the telephone number of the Lord. Jeremiah 33:3. Call upon me and I will answer you. Praise the Lord. Amen. Masyado akong na-bless kay Ate Lani. Alam niyo girls, nung nandito siya, ramdam na ramdam mo, parang lumalabas sa puso niya, so natural, so honest, yung kanyang intimacy sa God. Kasi in every detail ng buhay niya, nakikita niya si God. That's so nice. Bawat step niya parang, that's God, that's God, that's God. Gusto kong makuha yung ganung position ng puso. Yung kesa mag-focus sa problems, sa hinaharap, laging kay God. Sa Yes. power niya. Alam niyo girls, naalala ko, napansin niyo ba, merong nakatayong konting buhok. Oo. Ano Hindi ko po alam sa mga nanonood po, kung napansin niyo sa video ni Ate Lani. May konting buhok na nakatikwas. At alam niyo nung tinanong namin siya, Ate Lani, bakit may nakataas? Ayusin natin. Alam niyo ba, sobrang excited siya. Miracle din yan! Oo, Yun yung, sabi niya. Oo, ganun. Saktong dialogue niya, miracle din ni God yan. Sabi niya, di syempre, tinanong namin, Ate Lani, kwento mo. Ayun pala, naglalakad siya. Hindi ko Pauwi maalala yata yung siya. detalye. Sobrang yung Pauwi. ulan. Sobrang yung ulan nung araw na yun. So, she was walking, tapos biglang may yero. Nagmamadali kasi siya eh, na makaalis sa ulan. Tapos, nahagip yung ulo niya nung yero. Diba? Ma-imagine nyo na lang po, Matalas. ano, kung gaano katalas Oo. nung yero. Kung mapuputol yung ganong kakapal na buhok. Tapos hindi umabot sa anit niya. Kaya sobrang, Yeah. pati doon sabi niya, miracle din ni Lord Yeah. yan. Buhok ko lang yung nadali. Ang gusto ko sa kanya, yung she's very grateful. Yes. Yung lahat ng bagay na attribute niya kay God, Thankful hindi sa heart. chance. May chance. Yung ganun. Kasi di ba yung iba parang, ay, swerte ko. O kaya, ay, praise God. Pero walang laman yung Sabihin praise God. Eh. coincidence. Oo. Pero yung sa kanya, damang-dama mo na. Saka talaga, noram kami. Oo. Oo. May passion siya. Mangyak-ngiyak parati. Yeah. Kasi sobrang in love sa Lord. Ay, Grabe. maluha-luha na siya. Gusto ko rin yung ano niya, yung trust, di ba? Magkalayo sila ng asawa niya. Yeah. Pero di ba, iba talaga yung heart ni God sa mga babae. Lalo sa mga nanay, di ba, yung protection dun sa Totoo mga yan. anak niya tsaka sa kanila. Yes. Sobrang nakaka-bless. Very, very inspiring. Ako naman, girls, naalala ko, many years ago na rin ito, yung matinding nangyari sa atin sa church, na rinigaluhan tayo ni God with His miraculous hand ng keyboard. Oh, wala pa ako nun. Oo, wala pa si Kwento Ana. mo. Alam niyo, yung worth nung keyboard na yun, hindi ko na siguro sasabihin yung price, ano, Yeah. pero hindi siya mura. Malaki dahil, maalala ko po noon, yung ginagamit na keyboard ng church, yung keyboard ko pa nung maliit ako. So, luma na. Luma na, ito lang siya kaliit. Parang siyang laruan, sa totoo Yeah. lang. Alam niyo yung, hindi naman, parang toy. Pero gumagana, maayos naman yung tunog niya. Kinalkal lang po namin yun. Kinalkal lang po namin yun sa attic para may magamit yung church sa worship. So, actually, medyo dilaw na yung Keyboard. yung keys. Yung lininis lang namin, ang dami-dami. Halika ang hirap, try namin paputiin, pero yellow na siya talaga. Sa sobrang luma. Tapos, may amo po yun. Minsan, mag-iiba yung tunog. Yung keyboardist namin, may tatamaan siyang isang part. Para tumunog ulit. Pero may isang part doon ng distortion, yung sa Yung side, control, oo. na feeling ko sa kalumaan niya, may nag-stuck na doon. So, mag-isa, during worship, mag-iiba yung tunog ng keyboard, biglang ging! Yeah. So, hindi na talaga siya okay.
talagang kaming worship team, pati sila pastor, nagpe-pray talagang Yeah. gusto naman namin ng the best. Hindi naman si God tumitingin sa magarbong gamit, kung gaano kamahal yung keyboard mo, Yes. o di kaya kung gaano kagaling mong tumipa. Pero syempre gusto namin the best. Yeah. So sabi namin, o sige, subalan na natin to. Bumili na tayo. So, meron din po test sa akin na obedience po noon. Dahil, makwento ko po noon, this was years ago, ang church po noon nasa isang bahay. Tapos, ang aming rent noon, 15,000 kada buwan. At yung 15,000 po na yun, talagang pinipray po yun. Talagang linilabor po sa prayer. Lalo pagdating na, malapit na nga, kunwari 2-3 days na lang, bayaran Petsa na. de peligro. Oo, totoo. Ala, pray kami dahil yung pumapasok hindi talaga Enough. kasha, pero we love God. We knew that He was doing something. We want to keep going. We wanted to keep going. So laging pray. Faithful si God. Laging may pumupuno. So, ma-imagine niyo po yung aming kaba na madadagdagan ng almost 5,000 a month Monthly. para hulugan itong keyboard na yun. So, ang naging decision po namin sa card ko. Sa card ko isa-swipe. So, sabi ko, Lord, ayoko pong magkautang. Time na yun, wala po akong income. Sa totoo lang. Full-time minister po ako. So, sabi ko, Lord, kailangan magmilagro ka. Sa totoo lang, I told Him, you have to do something, God. You taught me not to have debt. I don't want to have debt. So, you're going to make a way na mabayaran to quickly. I didn't know how He was going to do it. Yeah. So, we did. We swiped the card, and then some people said they would pledge and help us, but we don't look to man. So, nung nagfo-fall through na yung mga nagsabing magbibigay. Oh, Yeah. Walang nagbigay! So, don't trust in man! When you do a leap, trust in God. Kasi ang tao po, God bless people. Those who are givers, God bless you. But we don't see givers as the source. Yes. God is the source. Kahit pa kunwari may nagbigay, kunwari, talagang tinutuon nila. At the end of the day, still, God is the source. Kasi si God pa rin naman nagbigay sa kanila ng kakayanan. So, long story short, hindi nag-push through ang mga ating nag-pledge. Tapos, bayaran na. Oo. Kung yung renta nga, iniiyak pa. Yung dinagdag pang 5,000, sabi namin, okay. So, tinignan ko yung aking account online. I saw it na, ayan na siya. Chiching! Nandun First, na. First payment. payment! Kasi nga kakadat, ang ganda-ganda naman talaga ng keyboard. Yeah. Kilig na kilig kami. Kung punasan namin yung mga 10 times a day. Oh, talagang bawal magasgaso. Kasi it's for God. It's not ours. So, ayun, pagtingin ko na dun sa, online banking, I went to look kasi gusto kong makita. Ang goal ko lang nun, makita yung saktong payment amount per month para may pe-pray na namin. Yes. Tsaka, malalaman ko yung saktong ihuhulog. Yeah. Gusto ko sakto yung alam kong amount. Pagkita ko nandun na yung total amount ng keyboard at yung payment. So, the next day, when we were going to pay, pagkita ko, 0. So, you Wow, checked yeah. again. I checked again. Yeah. The night before, I saw it, the total amount, and then the monthly. The next day, when I went to go and pay, no more. 0. So, nasa akin na yung ihuhulog. Yeah. Sabi ko, bakit 0? Pero bakit mo chinek? Kasi nga magpe-pay na. Yeah. I wanted to get my account number. Make the phone Yeah. call, make the deposit. And then, bakit 0? So sabi ko, hindi pwede to. Ayoko maging dishonest. Yeah. Kabado ako sa mga ganyan eh. So I called. Mm-mm. I really called the bank. Yeah. Sabi ko, how come this is 0? And then the lady on the phone kept telling me, ma'am, that's paid. Wow. Are you sure? I asked the lady 3 times. Mm-mm. Walang pending? Hindi pa lang siya nag-post. Nakita ko kagabi eh. Mm-mm. Ma'am, it's paid. Sinabi when? Nag-reflect ba? No, she didn't tell me. But she just kept saying, it's It's paid. I don't have to give anything. Bayad na po. Paulit-ulit, bayad na po. Nanginginig na ako nun sa kay God. Halos maluhalo ako sa telepono. Pagbaba ko ng phone,
napaluhod ako sa Diyos. Kasi kay buti-buti niya. Amen. Amen. Naiyak ako. Grabe si Lord pag sa Kanya nagtiwala. Lahat ng member ng worship team tinawagan ko. Si pastor, si pastora. God gave us a keyboard! At hindi siya mumurahing keyboard. Nakakabigla kapag si Lord ang nagbigay. So yun yung gusto kong ipagsigawang miracle na nakita ko sa buhay And natin. I think then si God yung nag-lead sa'yo to check it before Yes, paying. so that I can Kasi- see with my own eyes. Yeah, kasi you check it already the Yes. night before. So, diba, para makita mo. Para makita Bago ko mo na- ihulog yung money. Na it's magiging paid zero for. siya. True. Kasi He made me OCD. You know, that's why we're close. Oo, siya. Tagot kaming tatlo po kasi ganun. Noong time po na yun, ako yung in charge of finances ng church. Si pastora po namin kina-attest to this. Kahit may mahulugan po akong benching ko, iniiyak ko po yun. Dahil si God yun eh. Kay God yun eh. May one time po kasi bit-bit ko yung coins ng church. Tapos nahulugan po talaga ako. Hindi ko na alam kung ano yung coin. Sumut sa kanal. Ilang araw ko ininda dahil coin ni God yun. Pinalitan ko syempre, pero yung reverence sa blessings ng Diyos. So, that's why I went to check the night before. I want to know up to the centavo what we need to pay. So I can Yung prepare. exact amount. So that's Yeah. what God used. So He showed me it was there the night before. The next morning, it was gone. Naging zero na. Yeah. Praise the Lord! God Yeah. is so good. At ngayon po, alam niyo po ba, 300,000 na po ang rent ng church. But the posture of our heart is still the same. I can really speak boldly for our church family. We still pray the same way and trust Him the same way. I praise the Lord that our pastor never fell into pride. Even if God has given us such a bigger property to take care of, we know it's not ours. The same God who was faithful to give us 15,000 is the same God that can give us 300. It's the same source. So, pagka malapit na ulit yung bayaran, Yes. it's the same God we call upon. We don't have the ability. Sasabihin ko po sa inyo, sa Yeah. totoo lang, ang aming church, hindi namin po talaga kaya ang 300,000. But God always supplies. He always comes, perfect timing. He always shows His power. Amen. Hallelujah! Hallelujah. Hallelujah. At ngayon naman, makakasama natin yung isa pang mami na napakatindi ng faithfulness ng Diyos. Grabe po ito. Grabe po ito. Ang kanyang asawa po talaga si God. At pinakita ni God kung gaano niya kamahal ang mami ito. Pakinggan natin yung kwento niya ng napakatinding miracle ni God. Kahit siya po ay walang asawa, single mom po siya, ang asawa niya talaga, si Lord. Panoorin po natin ito. Hello, ito po si Cheryl, single mom ng Tranquil. Good morning po. Bali, ang gusto ko pong ibahagi sa araw na to ay yung milagrong ginawa ni Lord sa buhay namin mag-iina nung nakatira kami sa Balakbak. Bali sa Balakbak, 3 years kaming tumira doon nang walang kuryente. Mayroon yung pagkakataon doon na nilagnat yung anak ko. Tapos biglang, syempre sa lagay na yon mahirap din na may nilalagnat na bata. Tapos walang kuryente. Tapos bigla akong nag-pray kay Lord na, Lord, alam ko naman na walang imposible sa'yo sa araw na to. Sabi ko, sa isang tulad ko, sana tulungan mo ako, sabi ko. Tapos, bali yung time kasi na yon paubos na rin yung kandilang ginagamit ko. Tapos atrasado na rin yung oras sa pagbili kasi sarado na yung mga store. 12:00 na ng hating gabi, kaya alanganin na ako makabili ng kandila namin. Kaya yung time na yon, nagpray ako kay Lord na, Lord, ang hirap naman ng sitwasyon na ganito, may nilalagnat tas wala akong ilaw. Tapos, yun po, nung after na pagka-pray ko yung
yung prayer ko na yon, bigla akong napaiyak sa tuwa kasi sobrang biglang lumiwanag yung kandilang yung kandila na dapat na ubos na siya. Tapos ang kinagulat ko pa ay yung kandila na yon inabot pa siya ng hanggang alas 4 ng madaling araw. Kaya napaka-imposible naman yun. Kaya sabi ko, Lord, sobrang wala talagang imposible sa pangalan mo na yung kandila na yun inabot pa ng hanggang madaling araw para mailawan yung nilalagnat na anak ko. Bali, ang pinaka-paborito kong memory verse kay Lord ay yung Psalm 18 verse 28 na totoong nangyari din sa buhay namin mag-iina. Ang nakalagay doon ay, "The Lord my God will enlighten my darkness." Mula nung nakilala ko si Lord sa buhay ko, syempre napuno ako ng pag-asa. Bilang single parent sa 4 na anak, ang hirap itaguyod nun kung mag-isa ka. Kaya ang tanging pag-asa ko lang ay si Lord. Si Lord ang nagbigay sa amin ng pag-asa sa buhay naming mag-iina, at kaya naitaguyod ko yung 4 na anak ko na binuhay ko sila sa malinis na paraan. Kaya ang advice ko rin sa mga single mom na katulad ko huwag kayong mawala ng pag-asa kasi nandiyan naman si Lord. Huwag niyong isipin na ganito, kapit na lang ako sa patalim para mabuhay ko yung mga anak ko. Huwag niyong isipin yun kasi ang patalim ay devil yun, si lies of Satan yun. Kaya huwag kayong mabubuhay at huwag niyong bubuhayin yung mga anak niyo sa instant money. Dapat paghirapan niyo yung ipapakain niyo sa anak niyo, kaya para doon dadaloy yung blessings ni Lord sa pamilya niyo. Yun po, wag kayong mawawalan ng pag-asa. Kasi kung si Lord kaya kaming itaguyod na mag-iina, kayo pa kaya? Basta si Lord lang ang pag-asa natin. Yun lang po. Wow! Ang labing ni God kay Sobra! Mommy Cheryl. I mean, kandila yung kailangan nila that Yes. time. So, hindi talaga kailangan na very extravagant ang miracle ni Yes. God. It was just a small candle, but it was their biggest Yes, need yes. at that time. Kasi bumabagyo, di ba? Tapos imagine mo yun, may mga bata kang kasama. Siguro kung May ikaw sakit yun. pa. Diba? Yung isa. Oo. So, kawawa kung wala nga namang ilaw. But God sustained them through that night. Yes. Alam niyo, may isa pa yung kwento si Ate Cheryl ito ang nagkwento sa akin si Kapitaner. Ang dami kasi kwento ni Kapitaner. One time daw, gabi na, and wala na siyang pamasahe pa uwi. Tapos, she's near, yung waiting siya dito sa may teacher's camp. Okay. Ayun. Tapos kinakausap niya si God kasi wala na nga siyang Ay, pamasahe. malayo pa naman yung bahay ni Mami Sherry. Yeah. So, hindi niya alam paano siya uuwi. So, kinakausap niya si God. Tapos, may lumapit na babae. Tapos, sabi daw, "Ate, pwede po bang mahiram yung ID niyo?" Kasi, yung babae, hindi niya dala yung ID niya. Hindi niya maklaim yung pera niya sa remittance. Okay. So, parang papalabasin kay Ate Cheryl na lang ipapadala siya mag-claim. So, yun, sinamahan niya yung person. Hinulungan Tapos, niya. binigyan siya ng pera pa uwi. Para Yung parang- pa-thank you. pa-thank you. So, alam mo yun, ito si Ate Cheryl, Apple parang of God's eye. totoo. Tsaka God talaga has a heart for single moms Yeah, din. totoo. Lalo Si na God yung mga talaga ganyang has provision. God. Yes. Alam mo kung ako yun? Nakakakilig. Feeling ko, kung ako yun noon, sasabihin ko, ay, chance. Pinerte lang, diba? The universe conspires. Ganun ako mag-isip before. Parang, masyado akong maka-universe, maka-karma, meditation, new age teaching. Yeah. Ang dami, diba? Ang dami kong mga bato-bato nun Oo, before. dami fashion, ano mo Oo, lang. tapos ano yan, parang naka-arrange colors siya noon. Naka-rainbow yung arrangement niya. Tapos bawal hawakan. Oo. Kasi pag hawakan, dadasalan ko yan. Kasi dapat energy ko daw yung nagfo-flow doon. Tapos may crystals ako sa bahay.
birth reading din ako, tapos yung ganon, nagpapa-feng shui, kasi nga, yung kailangan yung energy, yung flow, yung peace, yung everything is in sync. Pero, na-realize ko talaga na si God, mabait siya eh. Hindi Sobra. kanya allow na ma-stuck ka sa ganon forever. And so, yung ginawa ni God, the way I encountered Him through this experience, sa pagkalulong ko dun sa ganon, as in, nalulung ako kasi ang laki na ng perang nagastos Mahal din, mo. Mahal din, Yeah. Pero, Alam mo, teka lang, may effect ba talaga sa'yo? noon, akala ko meron. But I think it's psychological na lang talaga. Kasi, inisip ko, kung talagang effective siya, bakit ako bili ng bili? Kasi sasabihin, ay, kailangan mo na ganito Parang para hindi mas na ma-empower niya yung ganitong klaseng stone or ganito. Madami yan, ganyan. So, bakit mo kailangan ng marami? Eh, kung if it's really effective do, Ate Ja. Yun. Tapos, kasi bumibili ako noon for inner peace. Until such time, nagkaroon na ako ng nightmares. Ito talaga, very vivid until now. Ang dami kong nightmares. Pero yung pinaka-first na bumili ako ng raw crystal siya eh. Tapos, ang mahal, necklace ko siya ginawa. Tapos pagdating sa akin, that very night, yung sa dream ko, may figure ng Suot babae. mo nung natulog ka? Yeah, kasi alam mo naman, dapat nagbabanding kayo ng crystal daw. Tapos, yun, pumasok yung figure sa room, wala siyang face. Tapos yung body ko daw, alam mo yung parang Umikot. exorcist na umiikot. Pero yung head ganun. mo, grabe. Oo, ganun yung head ko. Tapos I was struggling to say, Jesus, Jesus. Tapos parang siguro mga ilang bigkas bago siya nawala. Alam mo, feeling ko warning na ni God. Sabihin mo. Oo din, kasi ang daming nights, nag-recur siya, although hindi naman every night, and to such point na pati yung son ko, kasi binilhan ko rin yung son ko ng stones, kasi nga parang sabi ko, bakit ganun yung, masyado siyang hyper, bakit yung ibang bata, ganun, ako first time mom. Talagang naging dilemma ko yun as a first time mom. So, binilhan ko siya ng pampakalma, pampano. Tapos, alam mo yun, nagkaroon din ako ng dreams na pati siya, yung parang magigising ako, siya naman nagti-360 yung head. Doon sa dream. Oo. Tapos, ang bait lang ni Lord, pinadala niya ulit si Kapitaner. Alam mo si Kapitaner, kumusupot yan eh. Oo nga eh. Parang, alam mo yun, yung perfect yung timing niya. Nagsama ulit kami sa bazaar kasi dati mahilig ako mag-bazaar. So nagkasama kami. Tapos sabi niya, Ana, itapon mo na kasi yan kasi nalulito na yung bahay niyo kung sino ba talaga yung God sa bahay niyo. Pero, Sabi niya. Oo. Tapos sabi ko, hindi, nagpe-pray pa rin naman ako kay God. Pero marami kasing God. At that time, hindi ko alam, and I wasn't really honoring Jesus at that time kasi pa ako eh. Nagpe-pray ako kay God, pero wala akong personal na knowledge and relationship kay Jesus. So, sino yung God na ini-empower ko that time? So, yun yung iniisip ko. Kaya yun, hanggang sa eventually, nakilala ko rin si God through Kapitaner pa rin. Si Jesus, ni-receive ko na as Lord and Savior. Pinasukan ni God. Yeah. Ayaw niyang may mag-peg mo. Ito pa. So, for the first few Sundays na nag-church na talaga ako, suot ko pa yon yung collection ko dito, ang kapal eh. Tapos, there's just this one Sunday, hindi ko suot, tapos sabi niya, bakit hindi mo suot? Sabi ni Kapitaner. Oo, sabi ko kasi nagigilty ako. Yeah. Sabi ko lang, nagigilty ako. Kasi, tapos dati mag-church ako, tatakbo ako ng jacket. Pero that time ganun. Tapos, so nung sinurrender ko yung stones, and then eventually nung nagba-Bible study, when I got deeper into the Word, thank you na rin sa spiritual family talaga ni God, naintindihan ko that God is really a jealous God, and form din pala yun ng idolatry. So, grabe, nakita ko what happened in the spirit na yung nakakabit dun sa mga stones na yun, na pinaniwalaan kong magbibigay ng peace, ng prosperity, talagang lumabas siya, yung spirit pumunta dun sa isang person, as in nag-manifest. Okay. Syempre, Sa ibang bansa pa yata ako noon, nung una. yeah, Ako nandun ako.
Oo. Na-witness ko. Oo, tapos talagang nagulat ako kasi first time ko maka-encounter ng out of the ordinary. Okay. Imagine my shock. What was that? Where were you? What was happening? So we were there with the women, nag-discipleship, no? We're talking about God's word for that day. Tapos, after nun, pinag-uusapan anong gagawin dun sa beads. Like ganyan. yun yung pinag-uusapan. Oo. Tapos, sabi ko, ayoko na. Tapos, basta yung isang person din doon, kasi nasa cafe that time. Sa Ay, kanya, hindi, nandito na ako noon. Iba yung naalala mo. Yung Yeah. ito yung first one. Oo. Yeah, kasi kumanta ka ng worship song. Oo, nandito na ako. Oo, binuksan mo yung langit. Ay, Praising by the God. grace of God. Hindi I ako yun. remember it. Tapos, alam mo yun, nung narinig ko yung, there was smoke pang yung, Yeah. and the voice and everything. Tapos yun, lumuhod ako noon. Tapos talaga, Lord, nirepent ko, nirebuke ko lahat ng, I think we were about to break yes, the the bracelets. bracelets. Oo. Tapos yun talagang wala nang second thought. Sinurrender ko ulit lahat kay God, especially the ones that I believed for my son. Kasi hindi lang ako yung na-involved doon. Actually, yung husband ko, mahilig din siya sa ganun. Pero yung sa kanya kasi, Mas fashion. Fashion lang. Pero ako yung talagang, I believe, and the ganito, ganyan, yung ganun. So yun, naalala ko yung, so after nun, syempre yung shock ko, paano sabi ko kay na, Pastor, uwi tayo, marami pa sa bahay. Oo, parang it was drawing strength from the stones. Tapos sabi ko, uwi tayo, ang dami pa sa bahay. So kinuha lahat ng mga nakadedicate every corner sa house. Tinapon na. Tapos that night, hindi ako makatulog. Alam mo yung mainit, pero pinagpapawisan ka ng malamig. Tapos the next, Same night. The same night. The following morning, hindi pa rin ako at rest. Okay. Sabi ko may isang naka-dedicate sa cabinet ng anak ko. Di pinuntahan ko, kinakapa ko, wala talaga. Wala talaga. So hindi ako pakali. So I opened the Bible, sabi ko, Lord, you have to help me. Talagang kinapa ko yung Bible, inopen ko, sabi ko, bahala na. I don't know what to read. Yeah. Kasi baby Christian pa lang ako nun, baby believer. Pero God's word will sustain Yes, you. yes. So I prayed, alam mo saan ako nagland? Sa Chronicles 33, si Manasseh. And then God showed me briefly yung life ni King Manasseh. Kasi he also worshipped sila Baal, tapos yung may mga altars din siyang ganun. Until, syempre, because God is a jealous God, hinayaan ni God na madakip siya ng Assyrians. Tapos, so habang captive siya, he humbled himself in front of God. He really repented. Until ni-restore siya ni God. Alam mo, on the spot, nag-pray ulit ako. Sabi ko, Lord, I'm sorry kasi syempre, hindi ko rin na-rebuke yung corners dinedicate ko sa house. Finungsoy namin yun. Ilang libo din binayad ko. So, talagang ni-rebuke ko. Alam mo, ito talaga. After nun, pinuntahan ko ulit yung cabinet. Pagkapa ko andun, kinikilabutan ako. Alam mo, hindi mo pa sa akin yan na kwentong pa. Hindi Grabe. ba? Pero, hindi ko nga alam, overwhelmed ako nung time na yun, kung matatakot ba ako. Kasi it was new, pero totoo pa lang may mga ganitong bagay Grabe. din no? Tapos yung, the enemy will really make you think it's okay. Kasi, di ba, God is teaching peace. The enemy is also teaching peace. Pero sino nga bang, kaninong peace? Sinong God ang in-empower ko that time? So yun talaga yung nilinaw sa akin ni God, that there's only one source of provision, one source of peace, diba? Restoration, healing. Yes. Kasi may mga stones dedicated and per organ. Oh, my goodness. Yeah, but you know what, mga kapatid? Si God lang talaga eh. But you just remember that God loves you so much that Jesus came and Jesus died for you. So kung ano man yung iniinda ng puso nyo, no, whether it's a family issue or personal issue, whatever, brokenness or yung trial, sickness, or yung talagang financial need, it's really just God who can set you free. Because when Jesus died on the cross, lahat ng yan sumama sa Kanya on the cross. But it was only Jesus who rose from the dead. And when He did,
that's when He gave us new life in Christ. So we can fully trust that God really already set us free. Yes. So, alam mo yun, mga kapatid, kung gusto nyong kayo rin ma-set free sa kung ano man po yung hinaharap nyo ngayon, whether you're asking God for a big miracle or a small miracle, nothing's too big or small for They're all God. He wants to precious to outpour. God. He wants to outpour His love right now. The question is, do you believe it? Do you want it? Napakasimple lang po na kailangan niyo gawin. You just have to confess it with all conviction and boldness Yes. that you're allowing God to really be the Lord of your life. Yes. Kung hindi niyo po alam kung paano po ito gawin, sundan niyo po kami. Kami po ay magpipray with you. Kailangan niyo siyang sabihin ng malakas. Kung nasan man po kayo ngayon, sundan niyo lang yung sasabihin ko so that your ears may hear and your heart will believe. Let's pray. Hallelujah. Lord, pinupuri ka namin sa dakila mong pagmamahal. Pinupuri ka namin sa dakila mong pagmamahal. Alam ko pong ako'y makasalanan. Alam ko po ako'y napakamakasalanan. Binababa ko sa inyong paa ang aking pride Binababa ko sa inyong paa ang aking pride. at lahat ng mga kasalanang ginawa ko kahit patago. At lahat ng mga kasalanang ginawa ko kahit patago. Naniniwala po ako na ang sakripisyo ng anak niyong si Jesus, na ang sakripisyo ng anak niyong si Jesus, nung namatay siya sa krus, nung namatay siya sa krus, ay siyang magpapalaya sa akin. ay siyang magpapalaya sa akin. Naniniwala po ako Naniniwala po ako na ang dugo ni Jesus na ang dugo ni Jesus ay ang nagpalaya sa akin sa lahat ng atake ng kaaway. ang nagpalaya sa akin sa lahat ng atake ng kaaway. O Jesus, Oh, Jesus, inaalay ko ang aking buhay inaalay ko ang aking buhay at lahat ng aking mga pangarap at desisyon at lahat ng aking mga pangarap at desisyon na inyong pamunuan na inyong pamunuan mula sa araw na ito. mula sa araw na ito. O Holy Spirit, Oh, Holy Spirit, naway ikaw ay mamuhay sa akin naway ikaw ay mamuhay sa akin mula ngayon mula ngayon hanggang magpakailanman. hanggang magpakailanman. Sa ngalan ni Jesus, Sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Praise God. Amen. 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 Praise God. We don't have to look at man. We don't have to look at other gods. That's Only yes. to Him who we call Jesus Christ, our one true God. Diba? No miracle is small. Yes. Diba? No miracle is And no creation is higher than the Creator. Yes. He is the Yes. only Almighty. Amen. And everyone watching, remember, you are the apple of God's eye. And every day, pwede po tayong lumapit sa Kanya hanggang sa pinakamaliit na concern. Yeah. Kasi napaka-importante kay God, bawat concern natin, bawat hinaing, the smallest whisper in our hearts, He hears. And He can release a miracle upon every need in your life, upon every concern in your life. He can Hallelujah. release a miracle upon every Yes. obstacle. Every wall can fall down at the sound of His name. There's no big and small needs. There's only one big God. And when you put the need beside Him, nothing is bigger than Him. Praise the Lord. Yeah. Kelly, gusto ko yung sinabi mo that you are the apple of Yes. God's eye. So, mga kapatid, be excited every day. Yes! Expect something from God. Take your faith to that level na, Lord, may gagawin ka today. Every day. Diba? Expected hearts. Yes. So, kung na-bless po kayo ng ating show for today, Yes. we're excited to tell you more next week. So, Yes. samahan niyo po kami every Wednesday at 9:30 in the morning. And if you have comments or suggestions, you can send us a message on our Facebook page or just comment below. Yes. Push!
Pray until supernatural happens. Because Miracles still happen!